Susunod na rin kung magsigat yung pagkakati. Nananamdin lang ako din, kaya hindi mo yun din. Besang sets ng busi-busi, sa otak, nalo sa lukiti. Kaya nasunod ko niya si susunod mo na malmong pura tulaban ng tubay kamarabay. Mostra todo o resto que a criança não tiver coisa nessa sua. Cada nascida toda assim, isso é para